Eto mga ka-aksyon, kasama ko ngayon si Virginia Segovia at ang kanyang hinaing ay ang kanyang 16 na taong gulang na dalagita na nakipagtanan umano sa jowa nito. Isang linggo nang nakalipas. Ayan, magandang hapon po sa inyo, Nanay Virginia. Magandang hapon din po. Opo, Nanay, kailan pa lumayas po itong anak po ninyo at sa pagkakaalam po ninyo, saan po nagpunta at sino yung kasama? Nung ano pa po yan, Saturday po. Saturday, nito lang pong Saturday. Nung nakaraang Opo, ano po. nang lumayas ito pong anak po ninyo. Opo. Mga anong oras po, Nay? Mga gabi na po, mga alas 5 na po ata. Mga alas 5 ng hapon. Opo. So saan po kayo nung mga araw po ninyo, mga araw po na yun, bakit hindi nyo po nabantayan yung anak po ninyo? Ano po kasi, pumunta po kami ng bayan tapos pagbalik po namin, yun, wala na sila, yung dalawa po. Ayun. So hindi mo man lang po napansin na yung anak po ninyo ay nag-aal sa balutan na, naghahandang umalis. Wala po kayong napansin na ganun? Sa totoo po na kahit napagsawian po siya ng papa niya na kung ganyan-ganyan din lang at hindi ka susunod sa amin, mas mabuti pa na sumama ka na lang doon sa lalaki niya kasi hindi na siya namin nakokontrol, ma'am eh. So ibig sabihin, ma'am, bago pa man umalis itong anak po ninyo, meron na pong nangyaring napagalitan na po itong anak po ninyo ng tatay niya? Opo. Aha. Kasi siguro, ma'am, maiintindihan niyo din kami na bilang magulang po, gusto namin yung para sa kanya mapabuti siya. Mhm. So, ano po yung mga laman, nababanggit nyo na kung ganyan naman lang, mas mabuti pang sumama na kayo, ay sumama ka na doon sa boyfriend mo. Bakit po humantong sa ganon po, Nay? Hindi na namin siya makontrol. Anong klaseng hindi po ito makontrol? Hindi na po siya gumagawa ng mga gawaing bahay. Tapos, nagdadabog na po siya lagi. Tapos, yung mga kapatid niya po, minumura niya lagi. Kahit nga ako mismo na ina niya. So, maraming pagbabago po sa pag-uugali ng anak po ninyo. Opo, Lagi siyang irritable, laging galit, ganon po. Pero umpisa lang po yun nung nakilala niya yung, yung boyfriend niya ngayon. So, ibig sabihin, hindi maganda. Siyempre, Nay, ang isang bata, normal sa dalagita na pag nai-in love, inspirasyon, or ibig sabihin, inspired yung dalagita, yung anak. Pero ito pong nangyari po sa anak po ninyo, imbis na maging inspired, nagbago yung pag-uugali, na humantong po sa masamang pag-uugali. Opo, ano po niyan, kasi ako din po dumaan din po ako sa stage niya, pero hindi ko po imagine na gagawin niya yan. Kasi ako po, hindi ko naman ginawa yung ganun. Opo. So, bago pa man po nagkaroon ng boyfriend ito pong anak ninyo, kumusta yung pag-uugali po, ugali po niya? Kumusta yung trato niya sa mga kapatid niya? Ano po siya, ma'am? Matalinong bata. Tapos, organized sa bahay. Yung darating kami kasi ang trabaho po namin sa bukid, nung kaming mag-asawa. Darating po kami, organized lahat po ng So, ibig sabihin, napapakinabangan sa loob ng bahay, tumutulong siya sa mga gawaing bahay. Opo, tapos Pangilang anak po ninyo ito, Nay? Panganay po. Panganay. So, respetado panganay. po siya, ma'am, ng mga, maliban sa mga kamag-anak namin, yung mga tao sa paligid namin. Kumbaga, hinahangaan siya kasi ang sipag na bata. Okay. So, magaling sa pag-aaral, matalino, masipag sa loob ng bahay, naasikaso yung mga kapatid niya. So, nung nagkaroon po siya ng boyfriend, lahat ito ay nabago. Opo, sa loob lang po yan ng 4 na buwan, ma'am. Sa loob ng 4 na buwan, na sa tingin niyo po, yun yung rason sa pagiging nabago yung pag-uugali niya, ang rason ay itong boyfriend niya. Opo, parang masakit din pero parang na-influensyahan po siya nung Kasi sa amin wala pong nagmumura sa amin kahit tanong niyo po sa mga kapatid niya. So, itong anak po ninyo, palamura na rin. Opo, ang sakit magsalita na. Yung dating hindi niya po nagagawa dati sa amin, ginagawa na niya ngayon. So, bad influence po sa tingin nyo itong boyfriend niya ngayon? Parang ganun po. Opo. So, eto po bang anak po ninyo bago umalis? Siyempre, sabi nyo, nagkaroon ng napagalitan ng tatay niya. Aside po sa napagalitan, nasaktan din po ba ng tatay mo, ng asawa mo pisikal? Hindi po, ma'am. Hanggang sabi lang kami. Minsan, galit na pero siyempre alam po namin yung may batas po tayong para sa mga kabataan. So, eto pong anak nyo ay 16 years old. Yung boyfriend niya po, ilang taon na din? Kaedad niya lang So, po. pareha 16 years old. Opo. Opo. Nababanggit nyo na
sa loob ng 4 na buwan na pagiging boyfriend and girlfriend nitong dalawa, nagbago yung pag-uugali ng anak po ninyo. Yes, ma'am. So ngayon, 4 months sila. Nasa 6 months. 6 months. Nag-usap kayo ng mga magulang nitong boyfriend. After 4 months po, na Okay. Ano na-discover po yung namin. napag-usapan po ninyo? Pan po namin, kasama po yung mga official nila sa barangay. Tapos yung na itutuloy muna po yung pag-aaral kasi mga bata pa nga. Tapos, Opo. ano po muna, kumbaga iwas po muna dun sa nagawa nila nung una. So, ibig sabihin, at the very short time na nalaman po ninyo na may boyfriend na po itong anak ninyo, gumawa po kayo ng aksyon na makaharap po yung mga magulang ng boyfriend. Okay. Opo, ma'am. Para at least, ipaalam sa kanila na hindi nyo pinapabayaan yung anak po ninyo at ang pinaka-objective po ninyo ay makapagtapos sila ng pag-aaral. Opo, Okay. Paano nakauwi yung anak mo? kasama po niya yung yung boyfriend niya po. Okay, so nung inatid ng boyfriend, yung anak po ninyo, ano na naman yung nangyari sa bahay ninyo? Siyempre po, ang namin, nagalit kami kasi nga, ang gusto namin, magtapos muna sila. Tapos napagkasunduan din po kasi namin ng mga magulang, napapagtapusin namin yung bata. Bakit Okay. po yung So sa puntong yon, nagalit ka sa mga magulang ng boyfriend ng anak mo dahil kinonsinti po kasi nila, imbis na iuwi nila doon sa amin, inano nila parang, basta kinonsinti nila na doon. Samantalang may napag-usapan na kami na, okay, so bilang isang magulang, naiintindihan kita na dapat ang ginawa ng mga magulang ng boyfriend mo, inuwi. opo, Or sinubol man lang yung anak niya na, iuwi mo ito doon dahil syempre mag-aalala yung mga magulang. Okay. Eto nanay, makinig po kayo, no, nasa kabilang linya na ng telepono si Betty Core, ang ina ni alias Ian, ang boyfriend ni alias Cathy. Magandang hapon po sa inyo, nanay. Yes po, ma'am. Nanay, gusto ko lang po malaman at makumpirma, nasa poder po ba ninyo yung anak ni Nanay Virginia na si alias Cathy? Yes po. Nandito po sa amin. Okay, nanay. Alam niyo po Opo. ba na minor de edad po yung girlfriend ng anak po ninyo? Opo, madam. Opo, ano po nay, bakit hindi nyo man lang po isinauli or ipinagpaalam sa magulang po ng bata na dyan po sa inyo matutulog at dyan po muna sa inyo titira ng ilang araw? Actually po, madam, nag-ano po talaga ako, tinatawagan ko po siya nung November 29 ng gabi. Kasi po, pinapaalam ko nga po na alanganin natapos yung birthday party ng mga bata. Nagka-uwi po kami mga 1 o'clock na. Tapos po, madam, nung na yun, tinatawagan ko po siya, cannot be-reach yung cellphone po niya. Hindi po siya na-contact. So, pig-chat ko na lang po na sabihin kong bukas ko na lang pauuwiin si... Okay, bukas na lang papauwiin itong anak. So nanay, tanong ko lang, nanay, totoo ba na chinat ka po nito para ipaalam sa inyo na bukas na lang iuwi yung anak po ninyo? hindi ko ma'am na hindi ko po natanggap yung chat niya. Oh, nay, wala ka naman daw pong chat. Meron po talaga akong chat kahit po nga. Pinabasa ko pa nga po yun dun sa kapitan sa Anuling. Nandun po lahat ng record po niya. Kasi po, inano na po namin yun dun sa barangay sa Anuling. Opo. Ngayon, ang tanong ko po, nanay, maaari nyo po bang maisauli na yung bata dito sa magulang kasi syempre nag-aalala po sila? Wala naman po sa akin problema, madam. Iuwi na nga po namin sana to nung pagpunta namin dun mag-asawa. Kaso po yung ni mama po ni Kat, nagsabi po sa amin na hindi na daw po, doon na lang daw, i-intrigan na daw sa amin. Kumusta naman po itong sikat habang naandyan po sa inyong poder? Yes, okay naman po siya. Nandito naman po, hindi ko naman po sila pinapabayaan. At saka, hindi po ako sumisira yung pangako ko na walang mangyayari sa kanila hanggat hindi sila nakakapagtapos ng pag-aaral. Okay, so ibig sabihin niya na guided nyo naman po kahit naandyan sa inyo. Opo, opo. Okay, makinig po kayo na yan. Nasa kabilang linya na si Kapitan Joseph Moyna, ang punong barangay ng Mina Kamalig Albay. Magandang hapon po sa inyo, Kap. Magandang hapon po, ma'am. Opo, Kap, nakarating na po ba itong problema or itong reklamo ng isang nanay na ang kanya pong minor de edad na anak ay nasa poder po ng kanyang boyfriend na minor de edad din? Opo, nandito po sila. So, kumpirmado po, Kap, na naandyan po sa inyong barangay. Opo. Opo. Kap, ano po ba yung tulong na maaari nyo pong maibigay dito po siya? Siyempre, alam nyo po na minor de edad, yung dalawa. Kung gusto po talagang ng nanay ni Kat na iuwi doon sa kanila, pwede ko pong samahan na iuwi talaga ko doon sa bahay nila sa Anuling.
Kapitan, bilang ama po ng barangay, sa tingin niyo po ba tama po yung ginawa nitong nanay ng boyfriend ng bata na kinop ko po yung ito pong sikat na minor de edad na wala man lang pong pasabi or wala pong abiso or approval ng mga magulang nito? Ito sana talaga, ma'am, bawal to kasi mga minor de edad sila. Ang alam ko kasi, yung nanay ng lalaki, pumunta naman to doon sa bahay ng babae, nakiusap. Yung nanay ng babae, talaga yun daw yung nagsabi na dito napatirahin sa lalaki. Kaya hindi ito nakauwi, di na yan nakabalik doon sa kanila. So ibig sabihin, Kap, nung nalaman niyo po na mismo yung nanay ng babae o itong nanay ni Kat yung nagsabi na doon na tumira sa bahay ng boyfriend, parang okay lang po sa inyo na ganun po yung rason po nila? Actually po, may kasama pa nga itong barangay Kagawad pagpunta doon. Kaya sila po yung nag-usap na pamilya. Yun daw po yung desisyon ng mama ni Kat na dito muna patirahin. Kaya kahit bawal, dito na tumira yung babae kasi ayaw na, pinaalis daw ng mama niya. So yun na lang po, Kap, yung pinanghawakan nyo na kahit alam nyo pong bawal, wala na po kayong ginawa para tulungan po yung mga magulang or sabihan po itong mag-ina na iuwi na yung dalaga dahil syempre minor de edad at nag-aalala po yung magulang. Yun nga, alam na po din ng magulang ng lalaki, kaso lang po, yung mama talaga ng babae, ayaw talagang pauwiin yung anak na babae. Kaya dito, kinukup na muna po niya ng boyfriend, Okay. yung pamilya ng boyfriend. So nanay, kayo daw po talaga yung rason kung bakit nagmagandang loob po yung magulang ng boyfriend na doon na muna yung anak ninyo dahil kayo daw po yung nagsabi talaga na doon na muna, diyan ka na muna tumira. Sa totoo po, nasabi po talaga namin ng ganon. Kasi yung ugali nga po nung anak namin, nagbago bigla. Hindi namin maano na. Yung parang ibang tao na po siya dahil doon sa boyfriend niya. Ano po yung masasabi ninyo, Nay, na yung sinabi niyo pong umalis ka na, doon ka na muna sa boyfriend mo, naging masunurin yung anak po ninyo, yung ano gusto nyo, talagang sinunod po kayo. Meron po bang pagsisisi sa inyong sarili na sana hindi ko na lang yung sinabi sa anak ko? Siyempre po, ma'am, meron kasi siguro dala lang po siguro ng galit kasi sinusuway na po niya kami nang dahil lang doon sa sa boyfriend niya po. Okay, so initial reaction ng taong nagalit, magulang na nagalit, nakapagbitaw ng salita na hindi mo inaakalang susundin at gagawin ng anak po ninyo. Pero po ma'am, nung umalis po siya, hindi po pala namin kaya na wala siya. Yun. Kasi po, ang tagal namin magkakasama. Dahil lang doon, 4 na buwan. Masakit po. Opo. Tsaka po ma'am, inaano po kasi nung mama ng lalaki na huwag ka nang makikinig sa mama mo kasi mali yung ganyan. Ito yung dapat, ito yung tama. So sa tingin niyo po, bini-brainwash po ng nanay, ng boyfriend? Opo ma'am, Na parang dapat, ganun po. Huwag kayong sundin, eto yung dapat gawin. May time nga po na yung pinapasunod po siya ng boyfriend niya na pagka pinapagalitan ka ng mama mo, mag-headset ka para hindi mo marinig. So Yun. minsan, ganyan din yung ibang paraan, para at least, siyempre, hindi na ma-mental. Alam mo kasi yung sobrang sat-sat gaano ka ba mag-sat-sat sa anak mo? Paano? Talaga bang bungangera ka? Talaga bang sobrang sakit kapag paggalit na binibitawan mo yung mga salita na talagang hindi ka aya-aya sa isang anak? Ngayon lang po yun. Hindi naman po dati. Ngayon lang, nung syempre hindi na po siya sumusunod sa gusto namin. So minsan, siguro, kahit naman tayo mga matatanda, pag minsan nagger or maraming sat-sat, puro dagdag problema, mas gusto natin magkaroon ng peace of mind. Pero maling-mali na konsintihin ng mga magulang, ng boyfriend, itong minor de edad na anak mo. Balikan ko, nandyan pa si nanay. Nanay, Opo. gaano katotoo po na pinagsasabihan mo daw yung sikat na huwag makinig sa magulang dahil mali yung sinasabi ng nanay at ikaw po yung tama? Hindi po yan, madam. Totoo. Actually po, madam, sinasabihan ko po si Cindy, kahit anong mangyari, ay cut po na kahit anong mangyari, nanay mo pa rin yun. Kaya dapat huwag sasama yung loob ko at pinapagalitan. Tapos po, madam, sinasabihin ko, kuya, uuwi ka na talaga namin. Ang sabi po nung bata, ayaw na daw siyang umuwi. Kasi pag umuwi daw po siya, lagi daw po siyang pinapagalitan at hindi na siya pinapapasok sa paaralan. Sige nanay, dyan muna kayo, Nasa linya na rin yung WCPD.
para at least malaman natin dahil itong pinag-uusapan natin ay parehas minor de edad. Ano? Nasa linya na si Police Executive Master Sergeant Michelle Barnuevo ng Women and Children Protection Desk at Police Non-Commissioner Officer ng Cabalig Municipal Police Station. Magandang hapon po sa inyo, Sargento. Magandang hapon po sa inyo, ma'am. Opo, Sargento, ano po yung karapatan dito ni Nanay Virginia sa kanyang anak na nakipagtanan po at nasa poder ngayon ng magulang ng kanyang boyfriend? Karapatan niya po, ma'am, na mabawi ang kanyang anak dahil ito po ay menor de edad pa. Sinasabi po sa batas natin na wala pang karapatang magdesisyon para sa kanyang sarili ang kanyang anak. Kung kaya kinakailangan pa po ang paggabay ng kanyang mga magulang. Opo. Sargento, ano po ba yung pwedeng kaharapin nito pong magulang ng boyfriend sa pagkukup-kup po nitong bata? At syempre, alam naman po niya na talagang minor de edad din po yung girlfriend ng anak po niya. Kukonsinti po sa maling gawain ng kanyang ng mga anak niya, lalo na't alam naman niya na minor de edad po ang mga ito. Ang dapat po ay kahit ano pa ang sinabi ng kanyang ng anak na babae, ng anak po ng ating complainant, ay dapat na ginawa niya kung ano po yung nararapat. Dahil bilang isang magulang, dapat sana ay nauunawaan din niya kung ano yung nararamdaman ng isang nanay na iniisip kung ano yung magandang kapakanan ng anak niya. Po, Sargento, meron po ba kayong advice dito po sa dalawa sa mag-boyfriend na si Kat at ito pong parehas kasi 16 years old eh. Ano po ba yung advice mo po para sa kanila? Unang-una po, ma'am, ang may advice ko dito sa batang babae ay ang pinakamaganda ay sumunod po sa kanyang mga magulang dahil hindi po nanaisin ng isang magulang na mapasama ang kanyang anak. Kung minsan po ay nakakapagsalita ang mga magulang ng hindi maganda, yun ay dahil sa bugso ng galit. Pero sa mga magulang naman, no, meron po tayong advice na kung maaari ay kung mali ang ginagawa ng ating mga anak ay kausapin ito ng mainahon. Dahil kapag nakapagbitaw na po tayo ng mga salita na hindi maganda, hindi na po natin ito mababawi. Balik po tayo sa advice na maibibigay ko po sa ating batang babae. Piliin mo yung lalaki na dadalhin ka sa maganda. Yung hindi ka kukonsintihin sa mali. Kung halimbawang panay ka sama ng loob na nararanasan mo sa mga magulang mo, isipin mo kung tama ba yung comfort na binibigay niya. Kasi kung yung comfort na binibigay niya ay paghawak na sa mga masaselang bahagi ng iyong katawan, hindi siya ang magandang lalaki or ang karapat-dapat na lalaki na para sa'yo dahil hindi ka niyan dadalhin sa mabuti. Dahil ang isang mabuting lalaki ay hindi ka pagsasamantalahan regardless po kung ano yung sitwasyon mo sa buhay. Ayun. So, ang pinaka-importante, Sargento, yung lalaki kung talagang mahal ka, maghihintay sa tamang panahon at oras. Opo, ma'am. Irerespeto niya ang isang batang babae at a-advisean ka niya kung ano yung magandang gawin. Kaya may rason din po na yung magulang ay nakakapagsalita siguro ng hindi maganda sa bata. Kasi unang-una, dapat akayin niya sa mabuti yung girlfriend niya. Yun yung pinakamaganda, no, Sargento, akayin niya sa mabuti ang kanyang girlfriend. With that po, Sargento, maraming salamat po, no? Maraming salamat po at makikipag-ugnayan pa rin po kami sa inyo kung ano man po yung mga susunod na kaganapan patungkol po dito sa concern na ito, Sargento, no? Salamat po. Opo, ma'am. Antayin ko po kayo, ma'am. Maraming salamat, Sargento Michelle Barnuevo. Nanay, ano po yung desisyon nyo ngayon? Dahil sa tingin ko, yung sinabi ng nanay naman ng boyfriend mo, no? So, willing naman po sila na iuwi yung bata. At si Kapitan naman po ay tutulong din po para po maiuwi ng safe yung anak po ninyo. Opo, ma'am.
Opo. At syempre kami din, kasama nyo din po kami para po ay puntahan yung kung nasaan po ngayon yung anak po ninyo. Opo, madam. Excited na po ba kayo, Nay? Na makita po sa muli yung anak po ninyo at makausap? Siyempre po, kasi mahigit 1 linggo na eh. Ibang-iba po yung sitwasyon ninyo sa bahay na... Parang bumalik po yung sakit nung nawala yung mga magulang ko. Ayun. Doble pa eh. Doble pa. Nung nawalan kayo ng magulang, doble pa dahil eto, anak po ninyo yung wala sa bahay. Opo, ma'am. Si Mister po, kumusta? Nawala po yung anak po ninyo. Ano din, kapag nagpapahinga siya pag galing po siya sa trabaho, nakikita ko umiiyak sa duyan. Ayun. So, umiiyak si tatay. Kahit po galit siya, kahit galit siya, syempre, anak pa rin namin yun eh. Opo. So, maraming salamat po, Nanay, sa inyo pong binigay na tiwala po sa amin at kasama niyo po kami hanggat makuha niyo po ng ligtas yung anak po ninyo. Maraming salamat din po sa inyo po, sa inyong lahat po.